Alright guys, live man lang tayo bang nauwi tayo guys. Matagal na ako hindi nagla-lives, hindi ko na alam mag-lives. Ano ba yan? Hindi ko alam kung tama itong lives ko, kung ano ba. Siguro mga 3 years na akong hindi nagla-lives, kaya hindi ko na alam mag ano nang mag-lives. Ano ba yan? Ay God. Sana all nagla-live. Sige nga guys, comment nga kung tama tong pagla-live ko. Matagal na ako hindi nagla-live. Ay, magandang gabi sa inyo guys. Araw ng linggo ngayon. Magandang araw. Ay, no. Hindi ko alam guys kung nagla-live ko kasi matagal na ako hindi nagla-lives. Oh ilaw, oh ilaw, sa gabing madilim, sa gabing madilim, o tanglaw, o tanglaw, bituin sa langit, bituin sa langit. Oh, alright, thanks guys, thanks guys. Alam nyo guys, hindi na ako alam marunong mag-live. Hindi ko alam kung tama ito kasi mga 3 years na ako hindi nagla-live. Dati linggo-linggo magla-live ako, ngayon wala. Hindi ko na alam kasi. Dati kasi parang iniba na ng YouTube ang live nila, ano. Kaya alright guys, thank you sa mga nagla-like. Salamat. So, mauwi na tayo guys. Ay ako. So dito tayo guys sa ilog, yung ilog na binaba dito. Parada tayo dito guys. Alright. Alam nyo guys, hindi na ako marunong mag-live talaga, no? Alright. Thank you sa mga nanonood guys. Salamat. Ngayon lang ulit tayo nag-live.
Maraming salamat. Maraming salamat dyan. Maraming salamat sa inyo. Sa Lunes guys, magla-live tayo. Kakanta tayo. Para dagdag income. Wala, mahinang income. Magkano lang everyday, isang So dito tayo guys sa Riverbank. Malapit na tayo sa bahay. Totoo lang, hindi ko na nakikita yung mga, hindi ko alam kung saan ko napipindutin eh. Hindi ko pa yung nakikita eh. Baka ito live video. Oh, right. Malayo ang tingin, wala naman. Iba na pala ang format ng live ngayon guys, hindi katulad dati. Iba na ang format nila ngayon ah. Hindi ko na pag-aralan ko na mag-live. Hindi ko na nga makita yung mga pangalan niya eh. Alright guys, hanggang dito na lang siguro guys. Thank you. Practice lang.